7:25 na ngayon dito sa Vietnam and 1 hour behind siya sa Pilipinas. So sa Pilipinas ay siya rin ba driver? 11:25 na. So, Talaga? papunta na kami sa hotel. And ang kasama ko ngayon ay si Mommy and si Daddy. So kanina, Sino? iniwan yung lotion ni Daddy kasi pasaway. Ang laki-laki yung dinala niya. Sino? Nagbe-video siya. Ang kulit kasi. Ha? Nagbe-video siya. Oo. Si Daddy basta makakita ng pagkain, gusto mong bumili agad. Takaw ting. Tapos hindi rin uubos. So yun, sa flight tulog lang ako. Kasi uminom ako ng Decol Gen 40 bago umalis ng bahay. Tapos yung immigration kanina sobrang daming tao. Ang bagal pa nung napilahan namin. Nalagpasan na kami ng mga kasabayan namin. Hi, good morning. Where's Daddy? Oh! Ho Chi Minh. Cái nó đứng nó chào tôi đi ha. 2019. So for today we're gonna go to Ho Chi Tunnel and have city tour. Good morning. Good morning. Hello. Your name is? Mita ha. Mita. Yeah. Hirap naman big kasi So, yung pangalan you na speak yun. English very good. Okay. So yun, naiwan kasi kami ng van namin kasi ang tagal ni Daddy mag-CR. So baka ililipat na lang kami dun sa van namin. Ihahabol kami dun. Kasi dapat sa 7:45 ready na kami or 7:45 to 8. Pero 8:10 na lumabas si na Daddy sa kwarto. Buti na lang din sumama siya kasi kanina dapat din na siya sasama kasi not feeling well. Pero yan, napil yan. Walang ligo. Charot. Hindi, naligo pala. Okay, bye. Tayo sa first stop. So, hinihintay pa namin yung tour guide namin. Asan sila? Ang daming tao. Ang tao sa labas. Vietnam.
aming tour and andito na rin yung aming sundo. Doon. Tapos, hinihintay na lang namin si Daddy. Nag-CR lang. So, nakita namin dito, kwarto ng presidente, kwarto ng asawa niya, dining table, meeting room, dining table, kung depende kung sino yung bisita. Ganun. So, yun. May pang local, may pang international na kwarto. Ang daming tao, sobrang punong-puno. You see yun. So, yung palace na ito, ay ang gumawa ay French. Tapos, binigay na dito nung sumuko na sila. So, ayun na si Daddy. Ano? 7 kami sa pool na to. Tapos, ang luwag ng bar. Ako lang dito siya. Oh my. Biggest 139 years. church but in renovation. 1880. So, yan po yung post office. Photo. And then, The yellow building. tapos ito yung Notre-Dame pero nire Ayan, nasabihan na naman akong very beautiful. Saan pa ba magmamana? Oh, ayan. Many boyfriends daw, hindi ko yun. Working for Asian Development Bank. Yeah. Form of colonialism. Napansin ko dito sa Every year, there is an honor year. yung mga sasakyan, halos pareho lang yung nasa And for Pilipinas. no reason. Toyota, Mitsubishi, Isuzu, ayun. So, meron din silang Sofitel. So family, the next stop for our trip today, there is the workshop of the handicapped people. And may We know maraming, during the Vietnam War, maraming kalye na with the one way. US. So, hindi mo alam how many kung ako dito Vietnamese people maliligaw ako died? dito. 3 million, 3 million. 3 Kasi ang million. daming motor. 58,000 American people who follow America in the war to the jungle for re-education. But you know, after the war, the chemicals still underneath, still under the ground. The people they live there, they plow to plant the vegetable. So every day. From seashell and a pen. The first step from wooden background, referring crow, a wrapping crop, and lacquer oil on top. Lacquer oil from lacquer tree. Filling, drawing, and polish. And filling on top and polish again. You break it into small and stick it together. Wow. Eggshells, Where you from, sir? I'm from Australia. seashells. Up and then 6 polish. layers. Finish polishing. And we pen together. Okay. Finish polishing. Just like that.
dun sa parang workshop ng mga Family, handicap. we is some Gibenta information. sila dun ng Thank you. mga paintings, trays, kung ano-ano. Basta may painting. Tapos yung mga design galing siya sa eggshells or mismong shell. Pinudurog nila. Tapos yun yung nagiging design ng mga products. Ang ganda. Ang mahal lang. Cannot buy. So, yeah. Galing.